Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ram. Ang kwentong aking ibabahagi po ay tungkol sa naging karanasan namin ng aking asawang si Elena sa baryong nilipatan namin noon na nasa 3 kalye. Sigurado ko bang dito tayo lilipat? Hindi ba't masyadong masukal na ang baryong ito? Tanong ng aking asawa sa akin. Pinagmasdan ko ang buong paligid. Matataas ang talahib at ang iba pang ligaw na damo. Nakakabingi ang katahimikan at mas lamang ang bakanteng lote kaysa sa mga taong nakatira dito. Naisip ko naman na maganda dito dahil tahimik. Kasi dito lang kasi yung nakita kong binebentang bahay. Mura at kumpleto naman kaya kinuha ko na. Wala rin tayong magagawa dahil wala nang bakanting bahay na malapit sa bayan. Rason ko na lang sa aking asawa. Noong mga panahong iyon, Kuya Barry, kailangan na naming bumukod ng tirahan. Alam ko pong mahirap pero kailangan naming magsimula. Napabuntong hininga na lamang siya at sumunod sa akin na maglakad patungo sa bahay na aming lilipatan. Walang masyadong tao sa baryong iyon at halos wala ring kabahayan na makikita. Subalit kahit na ganoon ay wala rin naman kaming magagawa dahil kung hindi kami titira roon ay wala na kaming mahahanap na iba pang matitirhan. Hindi rin naman kasi ganoon kalayo ang baryong iyon mula sa lugar kung saan ako nagtatrabaho. Naging maayos naman po ang buhay namin ni Elena sa baryong iyon. Dahil nga may kalayuan sa bayan ay lingguhan na kung mamili sa bayan ang aking asawa. Malimit din siyang maiwan noon sa aming bahay dahil gabi na kung makauwi ako dahil nga sa aking trabaho. Noong una, wala naman kaming napapansing kakaiba. Normal lang kaming namumuhay at gumagawa ng mga bagay na kailangan naming tapusin sa isang araw. Naghahanap buhay po ako samantalang si Mrs. na ang bahala sa mga gawaing bahay. Naglalakad lang kasi ako patungo sa aming tahanan dahil walang masasakyan pa. Wala naman akong magawa noon kung hindi ang tiisin ang ganoong bagay. Ayaw yatang mapagawi man lang kahit na mga tricycle driver sa lugar kung saan kami nakatira. Hanggang sa isang gabi, naglalakad na ako pauwi sa aming bahay. Flashlight lamang ang nagsisilbing ilaw ko ng mga oras na iyon, Kuya Barry. Hindi ko mapigilan ang kabahan sa hindi ko naman malamang dahilan. Nagpalingalinga ako sa paligid. Ngunit wala naman akong nakikita. Ay, ano ba naman ito? Bakit pa kinakabahan ako? Bulong na tanong ko sa aking sarili. Nanatiling alerto ang aking pakiramdam habang binibilisan ang aking mga hakbang. Kahit kinakabahan man, nagpatuloy na lang ako sa aking paglalakad. Hindi na ako lumingon pa sa aking nadaanan sa takot na baka kung may makita akong kakatuwang bagay na siguradong ikahihindi ko. Malapit na rin sana ako noon sa aming bahay nang biglang nanindig ang aking mga balahibo sa batok. Ramdam ko rin ang tila lumulutang ako sa hangin ng mga sandaling iyon. Napapausal na lang ako ng dasal para kahit papaano ay mawala ang ganoong pakiramdam. Nang walang ano-ano, napatigil ako sa aking paglalakad. May narinig kasi akong boses na tila humahangos. Napalingon ako sa aking likuran, ngunit wala naman akong nakita roon. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid, ngunit wala talaga akong makita. Ano kaya yan? Saan ba nanggagaling ang ingay na yan? Takot na tanong ko sa aking sarili at dali-daling naglakad papaalis doon. Dahil sa takot, napatakbo na ako, Kuya Barry. Ibang bagay na kasi ang pumapasok sa isipan ko. Maya-maya lang, huminto sa pagtibok ang puso ko. Mula sa di kalayuan, may natanaw ako. Isang babaeng nakaputing damit. Mahaba ang buhok niya. Mukhang nawawala ito sa kanyang sarili. Napaatras ako dahil sa labis na takot. Hindi ko matiyak kung anong taong nasa harapan ko. Tao ba ito o white lady? Ngunit nang umanggulo ito, nanlaki ang aking mga mata at inihanda ang aking sarili. Hindi pa man gumagalaw ang babae, pakiramdam ko, dadaluhungin na niya ako. Hintakot akong napasigaw nang humakbang siya papalapit sa akin. Nanginginig na yumuko ako para dumampot ng bato, ngunit nang muli akong mapatingin sa kinaroroonan ng babae ay labis kong ikinagulat nang malaman kong wala na ito. Naku Diyos ko po, Panginoon, iligtas niyo po ako. Kung tao man o masamang nilalang ang nakita ko, pakiusap po, bigyan niyo po ako ng senyales. Tigbi-tigbi noon ang pawis ko sa labis na takot. Hindi ko alam kung makakaya ko pa bang labanan ang babaeng gayong naunahan na ako ng takot. Gayon na lang ang pagsikip ng aking hininga nang mapansin kong nasa aking likuran na ang kanyang anino. Tila mabibingi ako sa lakas ng kaba nang makita kong humahango sa ibabaw ng aking batok ang hininga ng kung sinong nilalang na naghihintay lang yatang madiskubre ko. Lalaki mang tao ako, ngunit hindi ko pa din mapigilan ang paglabas ng aking hikbi nang mapansin kaunti na lang at dadalahungin na niya ako. Mangiyak-ngiyak na umabanti ako para mapalayo kahit papaano sa nilalang. Ngayon kasi, sigurado na ako. Hindi tao ang babaeng nakasalamuha ko. Mas lalong hindi siya multo. Kaya niya akong saktan at hawakan at higit sa lahat, kaya niyang magbago ng anyo. Sa madaling salita, isa siyang aswang. Ubod lakas akong sumigaw dahil sa labis na pagkasindak. Hindi ko maintindihan ng takot at kilabot na aking nadarama. Dahan-dahan akong lumingon sa aking likuran at nakita ang taas-babang paghinga ng kung sino mang nilalang sa aking kinaroroonan. Nanlaki ang aking mga mata nang matitigan ang kanyang mukha. Tila babalatan ako ng buhay ng nilalang na ito na nasa aking harapan. Pakiwari ko, animo nalusaw ang aking mga binti at hindi ko na maramdaman pa. Ang binabala ko sanang pagsigaw ay naudlot nang biglang umatungal ang nilalang dahilan para mapalabas ko ang aking boses sa labis na takot. Isang nakakabinging sigaw ang aking pinakawalan nang inatake niya ako at pinagkakalmot. Napaigik na lamang ako nang lumandas ang kanyang matutulis na kuko sa aking balat. Pakiramdam ko, binabalatan niya ako ng buhay. Sa sobrang hapdi ng kanyang ginawa sa akin, nilakasan ko na lamang ang aking loob at sinubukang manlaban. Wah! Layuan mo ko! Sigaw ko sa kanya. Napaangil naman ang aswang dahil sa aking itinuran. Naalala kong may dala pala akong maliit na kutsilyo sa bulsa. Ibinigay ito ng aking asawa upang magsilbing pananggalang ko sa aking sarili sakaling mang may masasamang tao akong makakasalubong sa daan. Habang nakikipagbuno sa aswang, inubos ko na ang aking lakas para lang maabot ko ang kutsilyo na nasa aking bulsa. Hindi talaga ako papayag napatayin na lang niya ako ng ganun-ganun lang. Noong maabot ko na ang kutsilyo, ubod lakas ko itong ibinaon sa kanyang tiyan kaya siya ay biglang napasigaw. Nang tumihaya siya, bumangon naman ako at iwinasiwa sa kanyang mukha ang kutsilyo dahilan para masugatan siya sa kanyang pisngi. Galit na galit ang aswang sa aking Kuya Barry, ngunit nasindak na siya nang makitang hindi ko na siya aatrasan. Bigla siyang umatras papunta sa kadiliman at umamot ng lakas para makatakas. Dito ko na sinamantala ang pagkakataon at marahas na tumakbo nang hindi na nag-aabalang lumingon pa. Ilang di pa ang layo ko noon sa aming bahay, ngunit tinatawag ko na ang aking asawa. Lumabas naman kaagad ang aking misis sa aming bahay at sinalubong ako. Nakarehistro sa kanyang muka ang labis na pagkalito. "Oh, bakit ka namumutla? Ano bang nangyari sa iyo?" Sunod-sunod na tanong sa akin ng aking misis. Ngunit hindi ko siya sinagot. Bagkus ay hinila ko siya papasok sa aming bahay. Marahas kong isinara ang mga bintana at pintuan, saka siya hinila papunta sa aming silid. Saka pa lang ako nakahinga ng maluwag. Noong nasa loob na kami, ay labis ang pagtataka ng aking asawa. "Ano ba talaga ang nangyayari sa iyo?" tanong nito sa akin. "Ay, hindi ko alam, pero may narinig akong humahangos na boses. Noong inilibot ko na ang aking paningin sa paligid, wala naman akong nakikita. Tapos maya-maya lang, may kung anong nilalang na ang biglang umatake na lang sa akin. Grabe, mapupula ang kanyang mga mata. Nanlilisik at parang lalamunin niya ako ng buhay." Hysterical kong kwento sa aking asawa. Napabuntong hininga naman ito at saka nagwika. "Ay, alam mo, pagod ka lang. Kaya ka nagkakaganyan. Sige na, kumain ka na lang roon at nang makapagpahinga na tayo." Mahinahong wika nito sa akin. Bago ko po ituloy ang kwentong ito ay may commercial lang muna tayo. Daririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo kasundo sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Wala akong nagawa, Kuya Barry. Sinunod ko na lamang ang sinabi niya at kumuha na lang ako ng aking makakain. Noong matapos sa aking pagkain ay pumasok na ako sa silid naming mag-asawa at nakita kong tulog na ang aking misis. Nagtataka man dahil sa mabilis niyang pagkahimbing ng pagtulog ay hindi ko na inabala ang aking sarili sa pag-iisip. Masyado akong natakot dahil sa akala ko mamamatay na ako kanina talaga. Ang totoo niyan, nangangatal pa din ako. Ngatal na ngatal ang aking katawan sa sobrang takot. Akala ko talaga hindi na ako makakauwi pa sa amin, Kuya Barry. Ay, ano ba to? Siguro nga, pagod nga lang siguro ito kaya ako nagkakaganon. Sabi ko pa sa aking sarili at saka nagpasya ng matulog. Alam ko kung ano ang aking nakaharap kanina, Kuya Barry. Kitang-kita ko pa ang mga kalmot na iniwan niya sa aking buong katawan. Ngunit ganun pa man, pilit kong iwinaksin na lamang ang takot dahil gusto kong magpahinga na. Pagod na pagod ako. Labis akong nasindak talaga sa aking nakasagupa kanina. Ay, saan na lang. Huwag na itong mangyari pa ulit. Mas pinaniwalaan kong pagod lang talaga ako ng gabing iyon dahil hindi na rin naman naulit pa ang ganoong pangyayari. Subalit simula naman ng gabing iyon, may napansin na ako sa aking asawa. Madalas kasi siyang sumasalubong sa akin sa tuwing umuuwi ako. Pagsisilbihan niya ako, saka mamaya basta na lang mawawala, at kapag sinubukan ko siyang hanapin ay matatagpuan ko siya sa aming silid at mahimbing na naman siyang natutulog doon. Noong una, inakala kong wala lang yun, ngunit habang tumatagal ay iba na ang aking naging pakiramdam. May mga panahong naiisip ko na parang hindi siya ang aking asawa, kaya naman halos hindi ako mapakali, lalo na kapag katabi ko siyang matulog sa gabi. Akala ko makakalimutan ko na ang matinding takot na aking nadarama noong una akong inatake ng aswang. Ngunit hindi pala. Mas lumala pa, at sa pagkakataong ito ay hindi ko na maiwasang maging masyadong mapagduda. Isang hating gabi, nadiskubre ko kung bakit ganoon ang aking asawa. Pauwi na ako noon. Tulad ng gabing iyon, naramdaman ko na naman ang kabang hindi ko maipaliwanag. Napapamura pa ako dahil malayo pa ako sa bahay namin noon. Halos takbuhin ko na nga noon ang aking dinadaanan, dahilan para makailang beses ako na madapa. Akala ko hindi na ako makakauwi sa amin. Para kasing nawawala ako sa wisyo at nakakalimutan kung bakit ako nadadapa. Mabilis akong napapatayo at tatakbo na naman kapag kaganoon. Nang walang ano-ano, bigla akong narinig na may humahangos na namang boses. Hindi na ako lumingon pa at nagpatuloy na lamang sa aking pagtakbo. Hindi maganda to. Bakit ba nararanasan ko ang ganito? Tanong ko sa aking sarili, at kahit hingal na ay hindi pa rin ako tumitigil sa aking pagtakbo. Inis na ako, pero wala naman akong magawa kung hindi ang lumayo sa inaakala kong mga bagay na labis kong kinatatakutan. Hindi ko alam kung papaano ko nakayanan na marating ang bahay namin noon dahil sa pagtakbo. Sinalubong kaagad ako ng aking asawa noon. Kakaya ng dati, parang alam na niyang hinahabol ako, pero nagkukunwari lang siyang nagtataka para hindi ako magduda. "Oh, ayos ka lang ba?" tanong pa nito sa akin. Hinila ko na lang siya papasok sa aming bahay at hindi muna ako sumagot. Pagod na pagod ako, Kuya Barry, ng mga oras na iyon, at habol na habol ko pa rin ang aking hininga. "O siya, sige, diyan ka lang muna at kukuha ako ng tubig na maiinom mo," sabi pa ng misis ko. Tumango na lamang ako bilang tugon sa kanya dahil kailangan ko rin ng tubig noon. Habang naghihintay ako sa aking asawa na makabalik sa kinaroroonan ko, ay may kung anong enerhiya ang tila humihila sa akin na pumasok sa aming silid. Dahil doon, hindi na ako nakapagpigil pa at naglakad ako patungo sa aming silid. Bigla na lang akong nakaramdam ng takot habang papalapit ako sa aming silid. Nagdahan-dahan pa ako sa aking paglalakad hanggang sa tuluyan na akong nakapasok. Nanlaki ang aking mga mata ng mga oras na iyon nang makita ang aking misis na mahimbing na natutulog. Sino yung nasa kusina?" tanong ko sa aking sarili. Hindi ako maagalaw ng mga oras na iyon dahil sa labis na takot na aking nararamdaman. Naisipan kong pumunta sa kusina upang tignan kung sino ang naroroon. Dahan-dahan akong naglakad pabalik sa aming kusina upang hindi ako maagawa ng kahit anumang ingay. Noong naroroon na ako, nagtago muna ako upang silipin kung may tao ba talaga roon. Hindi. Anong ginagawa niya? Nagulat na tanong ko nang makita tila nilalawayan ng kamukha ng aking asawa ang tubig na inilalagay nito sa baso. Kinilabutan ako at hindi kaagad nakapagsalita. Akala ko mamamatay na ako sa labis na takot. Hindi ko magawang makagalaw kaagad dahil kusang nanigas ang lalamunan ko. Kabadong naghanap ako ng paraan kung papaano ako makaagalaw hanggang sa taimtim akong nagdasal sa Panginoon at ayun, nagawa ko ngang magsalita at kumilos. Anong ginagawa mo? Sino ka? Sinubukan kong tapangan ang aking sarili upang tanungin ang kung anumang nilalang na nanggagaya sa aking asawa. Napatingin ito sa akin at saka matalim akong tinitigan. Walang ano-ano, bigla akong nakaramdam ng takot nang marinig ko ang boses na tila humahangos. Nanlaki pa ang aking mga mata nang mapansing nasa harapan ko na nanggagaling iyon. Ay, ikaw! Ikaw pala ang may gawa ng ingay na iyon. Anong klaseng nilalang ka? Tanong ko pa. Bagkus na sumagot sa akin ay napangisi lang ang nasa harapan ko, Kuya Barry. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin kong tila unti-unting nagbabago ang anyo noon. Unti-unti siyang naging mapalahibong nilalang at nang tuluyan itong nagbago ng anyo ay nahintakutan ako. Nanlilisik ang mga mata nito at naglalaway. Napalingon ako noon nang makarinig ako ng sigaw sa aking likuran. Aswang! Sigaw ng aking asawa? Marahil dahil doon ay nataranta ang nilalang kaya dali-dali itong nagpalit ng kanyang anyo sa isang malaking aso. Sinira nito ang bintana at saka lumabas roon. Tiningnan ko naman kung saan nagpunta ang nilalang. Nakita ko itong tumakbo papalayo kung kaya't kahit papaano ay nakaramdam ako ng ginhawa. Napayakap ako sa aking asawa na noon ay takot na takot. Aswang yun! Sabi pa nito sa akin. Inaloko naman siya para kumalma siya at mawala ang kanyang takot. Ah, siguro kaya walang nakatira dito sa bayong ito dahil may mga aswang rito. Halika na! Umalis na tayo rito. Umalis na tayo sa baryong ito at baka balikan pa tayo ng aswang na iyon. Hanang asawa ko. Napatango na lamang ako bilang tugon sa kanya, Kuya Barry. Baka siya nga rin yung sumusunod sa iyo sa tuwing umuwi ka. Dagdag pa ng aking asawa. Noon din, sinabi ko sa kanya ang nangyayari tuwing umuwi ako. Natatakot ako sa baka maulit pa ang nangyari sa amin. Kapag nagkataon, hindi ko na talaga ito kakayanin. Nagulat naman siya at sinabi niya sa akin na hindi na siya naghihintay tuwing uuwi ako dahil maaga pa lamang ay natutulog na daw siya. Dahil doon, tama nga ang aking hinala na may kakaiba sa tuwing umuwi ako. Sa takot nga na mabalikan kami ng aswang na iyon, kinabukasan din ay nagpasya kaming umalis sa lugar na iyon. Hindi namin aakalain na sa maikling panahong na malagi kami sa baryong iyon ay magkakaroon pa kami ng karanasan sa isang aswang. Marahil iyon nga rin talaga ang dahilan kung bakit sa baryong nasa 3 kalye na iyon ay walang gaanong nakatira dahil may mga kababalaghan o aswang na nandilin lang at nagpapanggap na kakilala upang makapangbiktima. Ang karanasan na iyon ay nagbigay sa amin ng aral at babala. Alam kong naging mabilis ang aming desisyon sa pagtira sa lugar na iyon, Kuya Barry. Dahil dala na rin po siguro ng kahirapan, kaya doon ko po napagpasyahang tumira. Isang lugar na hinding-hindi ko na po talaga babalikan pa ni sa panaginip. Sa kasalukuyan po ay nasa Leyte na kami, Kuya Barry, nakatira. Kasama ko ang aking asawa at ang aming dalawang anak. Dito na rin po ako nakahanap ng trabaho. Maging si Mrs. ay naging abala sa isang sari-sari store. Awa naman ng Diyos, hindi na kami nakaranas pa ng mga kababalaghan dito. Ngunit sa tuwing naaalala ko ang pangyayaring iyon, ay kinikilabutan pa rin talaga ako. Nakakatakot po dahil kaya nilang gayahin ang anyo ng kung sino mang tao. Kaya nilang magmukhang bilang isang pare, madre o maging kamukha ng iyong nanay. Nakakatakot talaga ang ganoong klaseng nilalang. Ang tanging hiling ko na lamang po ay ilayo kami ng Panginoong Diyos sa mga ganoong klaseng nilalang dahil sa totoo lang po, Kuya Barry, hindi mo talaga malalaman kung aswang nga ba ang nasa harapan mo o hindi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Ram. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako, Ang Sundo.